Guys, na namin sa area sa ito pakanan ni bay. Kalimutan ko. Pakanan ni. So ito ah. Oh, dami guys sa mga kauban, mga alagad sa Ginoo, mga gwapo kayo. Murag tao. Dala, thank you so much sa pagkaanindot na gibuhat sa Ginoo. Okay, dara. Muna yung mga area guys. Ano? Naka-brief ko dahil. Okay, bro. Na, oy. Binago kay bro. Uy, mainit ba? Ha? Wala na brief kapon? Wala, wala mag-igo. Ayun, maguli naman tayo. Kato siya kay siya na ingon na maguli. Ako ko na ingon na maguli. So, darami guys. Hubo na si pastor ng pakita na siyang muscles na. Be, pakita na si mong ab eh. Ab. Na si mong ab. Muna yung ab niya guys. Ab. Isar kabok ab. So, darami guys. Muna mo mga kaigsunan. Alagad sa Ginoo. Kami din magligo. So, kami nagkakanta nagpaabot kami sa mga kaubanan. So, mag-swimming siguro ni. So, atangi lang ang sunod na videos. Okay, daghan pa na siya musunuray. Sabay? Sige. Atangi ang next video guys. So, watch more videos. Ching!